Kamusta mga kamay? Welcome back sa Vin Art Channel para sa bago na naman nating art tutorial. Sa video natin ngayon, ipapakita ko kung paano yung simpleng paraan sa pagdrawing ng mata na sa tingin ko ay madali nyo lang masusundan. Pero kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated ka sa mga ganitong klase ng video. Simulan na natin. So lilinawin ko muna mga kamay na hindi ito yung paraan na madalas nyo nakikita na hyper-realistic na mata. Yung tipong lahat ng detalye ay kopyang-kopya. Magagawa lang natin yun pag solong mata lang yung dinodrawing natin sa papel. Pag yun lang yung mismong subject natin. Ang ituturo ko ngayon ay yung simpleng paraan at applicable din sa mga maliliit na drawing. Simple lang pero realistic at hindi rin ganong karaming art materials yung kailangan. Panoorin nyo lang mga kamay. Ilalagay ko din lahat ng pangalan ng mga ginagamit ko. Hindi na ako masyadong magsasalita para makapag-focus kayo.
So ito mga kamay, patapos na tayo. So ganito lang kasimple yung paraan. At ito lang lahat ng ginamit natin. Walang ibang espesyal na materials. Sana nakatulong sa inyo yung mga tinuro ko ngayon. Practice lang ng practice mga kamay. Salamat sa panonood at kita-kita tayo sa next video.